Guys, may pods na naman kami. Pasok tayo sa punting kahanan natin, guys. Good morning. Ito good yung afternoon, good evening, ito yung ano, ito yung master. Ito yung master Good morning, good afternoon, good evening, idol. ito yung master ano. Pagkipasok mo din. Ikaw daw. Ito yung master. Oh. Yan. Yan, idol. Yun, oh. Yan mga idol. Ay. Sige, saan ka? Ay, ito. Sige, yan. Yan, idol, oh. Tingnan mo, oh. Oh. Yung kabila, idol. Kabila. Lami kaayo. Good evening, ayan. good afternoon, Oo. good evening. Oh, saan ka na? Idol, tinawag ko lang yung master cooker siya. Kasi... Ayan yun, idol. Yan. Tinawagan ko pa yan. Tingnan mo yung bahay nila, parang diskuhan. Yan. Ito po yung bahay nila. Yan ang bahay niya, idol. Yan. Yan. Sisilipin natin yung bunggalong bahay ni Brad. Oh, idol, nagsirado siya, idol. At ano daw? Lilinisan pa yung timba. Yan, kakain naman kami mamaya. Idol. Kain naman kami. Huwag tayo maingay pala, idol. Yun, oh. Mga idol, ah. Idol, oh. Ay, nagluto kami ng biryani. Idol, oh. Napakasarap, idol, oh. Napakalambot pa. Pakalami pa, no? Lami kaayo talaga, do. Kakain tayo. Idol, idol. Idol, oh, kain, oh. Ito na lang po ang food, no? Yan na lang. Abot mo naman, eh. Sige lang. Do. Sige, dali mo. Kasi mo. Day, yung sabaw, day. Kahit wala nang laman, day, sabaw lang. Ang dami kaming ulam mong isda. Sabaw lang gusto namin yan. Guys, na naman itong ulam namin. Isda din to. Sabaw lang, day. Sure. Meron pa doon, laki, oh. Hindi namin uusin, eh. Kami lang naman mahilig ng ganito. Baka gusto niyo, Day. Ano yan, galing sa palasyo? Oh, saan pala siya ya? Iwan ko kung ano, yung kasi mataba yung kasama namin. Galing kay Mactum. Matulad doon, sir. Yung sinabing galing sa palasyo, sige, sabi ko kasi pag yung ano na. Thank you, ah. Kanin na puti, pag gusto niyo. Okay lang. Wala na yan. Sige lang, day. Salamat. Nilagay mo naman na lahat ng ano niya dito. Oh, sige pa. Hindi na. Isda to? Sige na. Manok. Ado. Yan, sabaw. Yun. Nagdagan ko sa'yo, yabe. Day, okay na ito, day. Sarap yan. Day, panalo na to, day. Malunggay. Ala, nandito naman lahat ng gulay mo, day. Sige lang. Meron Ang pa. importante, matikman lang. Kumain na kanina umaga kasi nang nakakagutom din pag ano. Okay. Dira tayo. Sarap ng sabaw niya. Hatag ni Inday. Bungis mo talaga, no? Alam mo, in-order namin sa Bongbong, yung isang kanyan. Tatlo kami Ito yung kakain. sinasabi mo, Siri, di ba? Oo, siri-biri ako. Pangpagatas talaga to. Ya, pag may mamatay dito, ya, Ah, ilang days mga isa yung mamatay saan? sa atin. Depende yun sa pag-process ng papel. Bakit? Yung friend ko pa, Ah. natake ng ano, high blood. Iyay ka. Kasi kung mabilis yung processing ng papel niya, mabilis din makauwi. Oh, Oo, ganun yan ang limit dito. Ilang taon na yun? 43, 45 ata. Bata pa? Babae. Bata pa. Tapos yung asawa niya, kaano lang, kamatay lang din to 2 months ago. Ganun. Yun? Oo.
Kawawa yun. Dami pa ito bro to. Kawawa ano? Nauna naman naubos yung kanin kaysa yung ulam sa akin. Naibigay talaga ng ulam yun. Taga saan siya? Ibalat pa rin kasi. Sige lang, naano ko na. Thank you. Thank you din sa sabaw ah. Pati pala sa laman. Nabigay din? Wala. Ano yung isda? Wala. Alam mo na kasi. Laman na malunggay. Pero din yun eh. Ayos lang. Sabi ko, anak lang yan. Tinapon ko yung kamatis nito eh. Oo, yun ibabaw. Mm. Dapat tinanggalin na yun. May lang mga nag-proseso nito, Pinoy. Oo. Sarap eh. Tagaluto doon. Palasyo. Yung kain natin kahapon, hindi na ako kumain ng kanin. Kaya tako. Tama ka doon. Kasi, ilan na naging customer namin ni Erwin na nasa palasyo nagtrabaho, Pilipino. Mm. Kasi kahit doon. Ha? Halos. Hmm. Mga stock nila yung Pinoy. Kusina. Hindi kaya amoy natin ito, amoy biryani din, pag pinawisan. Araw-araw eh. Utot nga natin na may biryani eh. At saka itong malunggay niya, talagang bagong pitas to doon sa Sariwa. pananing nila. Sariwa. Kaya pinitas siya ng alas 5 ng umaga eh. Nakuha na kaya siya ng pagkain. Gusto niya yan eh. Pagkain mo yung isang buong sada. Bisaya, Bicol, Ilocano. Mix to. Bro, ano ba walang ka na ay kanin? Ay, Hatiin mo yung isda. Masarap ang isda. Hatiin mo nga to. Iwanan mo yung ano daw. Uy, masarap ang isda ba? Hatiin mo. Hatiin mo lang. At hindi naman natin maubos ha. Yan. Kami tayo man. Yan. Mausok pa ka. Kami kayong isda. ibang isda to eh. Hmm? Lano pala sila. Lano, may sariling lingwahe siya. Yun sila Inday. Pero Bisaya din yun. Pero ibang bahay. May pinakalingwahe talaga nilang tribo nila. Parang kami doon sa ano, hindi namin natintin yung sinasabi nila. Parang mga manok. Putak ng putak, ano? Sa amin naman, iba-ibang tono. Bicol pa rin. Maintindihan mo pero ibang tono. Si Otoy malapit na to, Brad. Brad. Si Otoy malapit na. Bumigay? Malapit na bumigay yung balbas. Ayaw mo ba yung balbas ito?
Mahaba pag humigop ng sabaw, nagtulo-tulo pa. Ang sala yun do, para sa maulan na ihigop. Ha? Yung malunggay na iiwan. Eh, yung, alam mo ba yung naninilaw-dilaw na yung dulo dito? Dahil sa Brad, ito ha? Guys. Pa, kalami kayo. May kayo, may sabaw pa, oh. Malunggay. Yan yung may luto. Yan. Yan. Taob. Sul. Sa susunod, udal pa sa kapata. Oo, ano? Ayaw, gano'n. Okay. mga idol, pag-ipalo ang YouTube natin ha. YouTube, TikTok. Nagay ko na yung isda dun sa Paldero. Sakto yung kay ano, Madam Jean. Hindi, kakain din si ano yan. Sila ano? Si Dalia, gusto ng siri din yun eh. Ano ba ito? Ayos! Si Brad ba? Imbis kunti lang kita napakamit. Napasubo eh. Wala. Guys, lamig kayo. Ang lutong Bicolano at Bisaya, taob ang kaldero.